والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وذكرنا ما نسينا وتب علينا ولسائر المسلمين في كل مكان اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله دائما وابدا يا ارحم الراحمين ربنا زدنا علما وانفعنا في <applause> هذه اللقاء في هذه الاجتماع في هذا الاجتماع مع هؤلاء عبادك الصالحين اللهم امين ما sa اسلام والله كانينا lang. Nalungkot ako kanina dahil kahapon Sabado, di ba? Isa sa kaibigan namin, kasama ko sa opisina, malakas. Bata pa, mga edad lang yan, mga, mga hindi pa nag-40. Saudi siya, Saudi. Tapos kahapon, Sabado, pumasok siya dahil inayos niya yung, yung programa namin kanina. Tapos, kanina, umaga, nung ginigising na daw ng Fajar, hindi na nakagising. Inna lillahi wa inna ilayhi rajoon. Sabi ko sa sarili ko, Olay mga kapatid, manmanan nyo, tignan natin kung, kung tayo yun. Malakas. Kahapon, pumasok eh. Kasi kung hindi siya malakas, hindi papasok yun, di ba? Dumating siya sa opisina. Noong last week, binibiro-biro pa niya ako, Oh, Sheikh Amrullah, you are now in the new, and you are now in your new office. So, napakabait niya. So, yun, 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 yun ang, hindi ko alam kung bakit ko to nasabi sa inyo mga kapatid, kasi may aral eh. Ang aral dito, bakit talaga, bakit hindi natin ito pagyamanin, itong mga oras natin? Ngayon, tanungin mo sarili mo ngayon, ano kaya kung ako ngayon, bukas hindi na ako makagising? Huwag mong sabihin, wala naman akong sakit. <coughs> Ang kamatayan ay dumarating ito na fajah. At ito ay isa sa mga rahman ng Allah. Uh, isa, siguro, hindi, uh, sorry din dun, dun sa may nag-text sa page ko na sorry talaga dahil minsan dahil sa pagkabisi ko wala nang oras minsan na mabasa. So pag na nagkakaroon ako ng free time, nababasa ko. Tapos yung pwede kong sagutin, sinasagot ko agad. Yung iba, hindi ko nasasagot muna. Tapos may isang, hindi ko alam kung sister ba yun o brother, sabi niya, Ustad, sana mabigyan mo ng kasagutan. Itong nararamdaman ko. Sabi ko, ano ba yun? Natatakot ako dahil sa mga lumipas na isang linggo ngayon, Naiisip ko na mamamatay na ako ngayon Tapos natatakot ako Natatakot ng kamatayan hmm. Nakakatakot ba kamatayan mga kapatid? Ha? Oh, Huwag kayong magsinungali na hindi kayo natatakot Walay Kasi kung siguro isa ngayon sa atin Tatanungin ngayon We have to be frank with ourselves Ask yourself now darating si Satanas, sasabihin niya ngayon ako, ah, darating si Malakal Maut, sasabihin niya ngayon ako, kuwanan kita ng buhay. Papayag ka? Wala kang magawa, pero ano yung ka? Tatanungin ko, Omar Cortez, papayag ka? Sabi niya, kukuha kita na kamatayan. Wala kang magawa. Anong sasagot mo? Masya Allah Wait a minute na, ah. walay mga kapatid kamatayan ang, ng naano natin Pero minsan nakukuha pa natin tumawa talaga Nakikita na natin ang mga namamatay Na ililibing Nakikita na natin yung Innalillahi wa inna ilay rajoon. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Akala natin napakasimple lang Pero walay pagnandu pag nandun na kayo sa libingan Wallahi, sumusumpa ako sa Allah na lumika sa atin lahat. Lumika sa sanlibutan. May parusa sa libingan at may gantimpala sa libingan. At may buhay sa libingan. Huwag niyo sabihin na pag namatay ka na katulad ng mga iba, tapos na ang lahat. No. You will enter into another stage of life in this life called Hayatul Barzakiya. The life between two lives. The life while you were on earth and the life proceeding after the life of Barzakiya, you will go to another life which is the internal and forever life and this is the life of the Day of Judgment. Actually, kung titignan natin, ang mga buhay natin, lahalos lahat tayo na mga tao, ang buhay na iginugol natin dito sa ngayon sa mundo, mas mahaba ang igugugol natin sa ating libingan. Alam nyo ba yan? Nare-realize nyo yan? Yes. 60, 40, 50 years old ka lang, sabihin mo pang 70 years old, pag nailibing ka, akala mo, mas aabot ka pa doon ng 100 of years. Mga kapatid, wala kang kasama sa libingan. Dito, sa mundo, gusto mo makasama, text, tawagan mo, bro, punta ka rito, dala ka ng kape. dalakan ng pansit. Yan. Nasaan ka? Bisita ko sa'yo. Doon sa libingan mo. Sasabihin mo, bro, punta kayo dito sa libingan ko. Yatbaul mayita thalata. Fayarjia itnan wayabakawahidun. ang pat, ang namamatay na tao ang kanyang bangkay ay siya ay may tatlong bagay na Nag naghahatid sa kanya sa kanyang hantungan sa libingan. Ang dalawa ay babalik. Ang isa ay maiiwan sa kanyang libingan. Babalik ang kanyang pamilya na naghatid sa kanya sa, sa puntod niya sa kanyang libingan at babalik din ang nyaman kung anumang mayroon siya. Yung kotse na hinatid sa kanyang libingan, babalik. Walang kotse, walang yaman mo na ililibing sa libingan mo. Pagkatapos noon, maiiwan na lamang mga kapatid ang iisa at ito ang ating gawain na mabuti at gawain masama. La ilaha illallah. Walay mga kapatid, minsan inisip natin kagimbal-gimbal ang mga mangyayari kung ikaw lang mag-isa doon sa libingan mo. Napakadilim. Napakalamig. -lam Dito, pag lamig, okay, may mga kumot ka eh. Nasubukan nyo na minsan pumasok sa libingan? Sino nakasubok sa inyo pumasok sa libingan? Ha? Ikaw bro, nakapasok ka na? Hindi ka natulog na nagpa... Ano? lang. <laughs> lang, La ilaha illallah. Para okay, mga kapatid, sabi ni Ali, Ali ibn Abi Talib, dito ang buhay natin dito sa mundo, panaginip. Panaginip ito lahat. Dahil ito ay panaginip, pag namatay ka, magigising ka ng pangalawa, pangatlong buhay. Kasi kung isipin natin, ah, there are four stages of life that Allah subhanahu wa ta'ala has given to us. The life in the womb of our mother. Mag-start yun ng four months. Ang mga pantas, pag hindi nag-four months, yung isang bata na nandoon na matay na sa tiyan ng kanyang magulang, hindi na yung matatawag na tao. It's not human. Kasi ang dalil nila ay, fayun fa hiruh. Bibigyan siya ng buhay na pag-utos ng Allah sa kanyang mga anghel sa loob ng uh, apat na buwan. Ngayon, nabubuhay tayo doon, hindi natin alam anong nangyayari. Halo-halo na, panaginip, ganyan. Minsan ngayon sa buhay natin, kung alalanin natin nung mga bata tayo, naalala natin na saan tayo napunta, na ninaginip ako, ganito napunta dyan. Pangalawang uyugto ng buhay, ang buhay dito sa mundo. Wallahi mga kapatid, ang buhay sa mundo, mapanlin lang, mapanghamak hindi totoo ang buhay sa mundo. Huwag kayong magpauto sa buhay sa mundo. Gawin ninyo rito, gawin natin ito dito, na gumawa ng maraming kabutihan. Pagsamba sa Allah. Naalala niyo yung sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam natpadaan siya doon sa libingan, sabi niya, itong dalawa na nandito sa libingan, wallahi, kung sila lang ay magising at sila ay hihilingin na magising at mabuhay pa, sasabihin nila, magdasal lang kami ng dalawang raka na sunna. Hiling nila yun. Last week, uh, last Friday, lecture natin kanina, sa, sa second industrial, how will Allah will love us? And there are four signs that Allah will love us. Una dito, ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, ay tayo, kung totoong mahal, ta, mahal natin ng Allah at mamahalin niya tayo, sundin natin siya at sundin si Propeta Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam Pangitain na mahal ka ng Allah. Wallahi pag sinunod mo yan. Maski lahat ng tao kinamuhian ka, wala kang pakialam dahil ang mga taong ito ay hindi sila ang tutulong sa iyo sa libingan mo. Hindi sila magbibigay sa iyo ng kaligtasan. Maski magbulang mo, tatay mo, pinakamalapit sa buhay mo, mga anak mo, kung ang turo nila, influence nila sa iyo ay mapangligaw at makalimot ka sa iyong Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaw ang lugi pag ikaw ay sumunod sa kanila. Ya ayuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum ang zikrillah. Wa may yaf'al dhalika fa'ulaika humul o kayo na mga mananampalataya, sabi ng Allah, huwag ninyo hayaan na ang inyong mga anak at ang inyong mga yaman ay sila ay magiging hadlang sa inyo para alalahanin ninyo ang Allah. Dahil ang kayamanan at pera, minsan nangingibabaw ito na mahal natin siya kaysa sa Allah. Pero binigyan na tayo ng Allah ng babala. Huwag na huwag niyong hayaan ang inyong mga kayamanan, ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong pamilya, ay yan ay magiging instrumento na makakalimutan ninyo ang inyong Panginoon, ang tunay na layunin ninyo dito sa mundong ito. Walay mga kapatid, isipin natin bawat segundo, bawat oras na hinihinga natin, nababawas na ang ating buhay at napapalapit tayo sa ating libingan. Ikaw, tanungin mo sarili mo. Sino yung mga kaibigan mo nung kabataan mo na yung iba sa kanila namatay na? Di ba? Ako, mga bunso kong kapatid, may namatay. Yung kuya ko na magkaedad lang kami, namatay din four, three, four years ago, three years ago. Anong mayroon ka? Anong pinagmamalaki mo? Anong estado mo? Anong pera mo? Anong lahat ng katayuan mo kung ikaw rin naman ay mamamatay? Alam nyo, ang kamatayan ng isang tao. Malulungkot lahat kung mahal ka nila. Pero sa mga sandali lang yun, pinakamahaba ilang buwan pagkatapos na malilimot ka na. Wala ka ng tunay nakasama kasama, bigan at yaman maliban sa mabuti mong gawain. Fastabikul khairat, sabi ng Allah makipag-unahan kayo sa paggawa ng kabutihan. Wala mga kapatid. Huwag natin din langin ang sarili natin. Kaya ito, tayo, pinupursigin natin ang oras, araw natin sa ganitong pag-aaral. Alhamdulillah, may oras na tayo ay nagtitipon para sa Allah. Pinakamalugod ito sa Allah. Kahit pa paano dumating ang kamatayan, niya Allah, mayroong akong oras na ginugol para sa aking kaligtasan at para sa pagmamahal ko sa iyo. Dahil kung di lahat ng ang pagsisisi laging sa huli. Ang pagsisisi laging sa huli. Isipin mo ngayon mamamatay ka. Isipin mo yung huling pagdasal mo, yun ang pinakahuling dasal mo sa Allah nasaan ang mga sunna na ginagawa natin. Samantala, ikaw ay mamahalin ng Allah kung gagawin mo yung mga sunna. Pero wala. Wallahi. Mapanlin lang na mundo. Dito natin gagawin ang daan para tayo ay tanggapin ng Allah sa paraiso. At ganun din para tayo ay sa imperno. Tapos kami dun sa opisina, sabi ko sa kasaman ko, Bakit ganun? Anong nangyari kay kay Nasser, pangalan nung si Nasser. Wala, dumating na yung oras. Yung lakas, lakas, last tweet. Ginanyan pa niya ako. Amrullah, ganyan na niya ako. Kanina, naisip ko, parang sinabi niya sa akin, Amrullah, umanda ka na, ikaw ang susunod sa akin. Walay, bro. Nakakatakot. Wala kang anak, wala kang asawa, wala kang kaibigan, kasama sa libingan mo. Isipin nyo yun. Mga kaibigan nyo. Ikaw ngayon, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wallahi, napaka ng oras natin dito sa mundo. At ang akala natin, ganun lang namang yun. Alhamdulillah, nagsisiyahan tayo. Alhamdulillah, mapalad tayo, nagtitipon. Pero wag na huwag isipin ng isa na dahil nag-aaral, may naimurais ng mga hadith, may mga nagawang kabutihan, ay eh, sapat na yun sa kanya. Wallahi, wala tayo sa kalingkingan ng ginawa ng mga sahaba. Buong oras buhay nila ginugol para sa Allah. Si Propeta sallallahu alaihi wasallam natutulog na kakaunting oras. Gumigising para sumamba sa Allah. Sabi ni Aisha, nasaan si Propeta? Naramdaman niya dun sa paa niya, wala na siya. Nakita niya si Propeta Muhammad umiiyak. Umiiyak gabi na umiiyak, nagdarasal. Nagtaka si Aisha, Ya Muhammad, lakad gafar Allah laka matakadama min salli hagada, pinapahirapan mo na ang sarili mo, pinatawad ka ng Allah sa mga kasalanan mo. Tapos ito ka pa rin nagdarasal, gumigising sa gabi. Walay minsan mga kapatid, saan tayo sa pagising sa gabi para magdasal? Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, afala akunu abdan syakura. Hindi ba ako magiging kasama sa mga alipin na lagi nagpapasalamat sa Allah? Pagpapasalamat sa Allah, buhay pa tayo. <coughs> buhay pa tayo mga kapatid. Isipin mo bukas isang araw, lilisanin natin ang mundong ito walang matitira maliban sa mabuti mong gawain. Sa libingan mo, sabi ng mga sa, sa, sabi ng mga ibang mga mga sekta ng mga kamusliman. Mga muslim. Lalo na, siguro yung mga ibang mga kufar. Kufar, eh, wala silang pakialam sa libingan o sa araw na pag -ukum. Wala daw libinga, wala daw parusa sa libingan. Anong walang parusa sa libingan? Napakaganda yung rad, yung rad doon ni Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Sinagot niya yung mga yun eh, yung nagsasabi na walang parusa at walang buhay sa libingan. Sabi nila, kasi ilibing ang isang mananampalataya na Muslim na kinalugdan ng Allah maski nagsabi ng La ilaha illallah, buksan mo ang libingan niya, hindi mo makikita kung anong paraiso na nandun. Wala. Simsim, -sim, magiging skeleton ang isang kufar na suwail mapagtambal sa Allah, hindi napatawad ng Allah, buksan mo ang libingan niya, parehas din. So, anong sinasabi niyong naim, wal-adab? Anong sinasabi niyo na may kantimpala, may paraiso at mayroon ng imperno doon sa libingan? Binuhay itong, uh, binuksan itong libingan nila, halos pantay, lahat, wala. Sabi ni Ibn al al -Juzi. example, tayo dito sa mundo. Ibrahim, Ayman, Ismail. Tatlo ito. Buhay sila. Tama? Buhay kayo, bro? Alhamdulillah, buhay pa tayo. Ha? Buhay. Okay. Si Ismail, nakapikitang mata niya, nananaginip. Anong panaginip niya? Napakadilim, napakasama, napakamasalimuot, nakakatakot. May mga panaginip kayo na gusto-gusto natin gumising dahil akala natin totoo ang mga pagkaganapan na pagyayari. Ano yun? Nahihirapan si Ismail. Kung may magigising sa kanya, gisingin niyo ako. Hindi magising. Nahihirapan siya sa kanyang panaginip. Itong pangalawa na si Ayman, hindi siya natutulog at gising. na Hindi niya nararamdaman yung na nararamdaman ni Ismail na mga pahirap yung panaginip niya. Itong si Ibrahim ang napapanaginipan niya ang paraiso. Ang dami ng asawa ko sa paraiso. Allahu Akbar. Ang daming bulaklak, ang daming lahat na nandoon. Sa sabi niya sana hindi na ako magising. Ito ang gusto ko. Gising. Saan yung tatlo? Nasaan sila? Saan? Sa mundo? Sa mundo. Nararamdaman nila itong si Ayman nararamdaman niya, nararamdaman ni Ismail? Hindi. Kasi wala siya doon. Nararamdaman niya yung paraiso na nararamdaman, Ibrahim? Hindi rin. So ngayon, mga kapatid, hindi kayo maniniwala, kayo na mga binigyan ng magandang pag-iisip na walang parusa sa libingan, dito pa lang sa mundo, itong tatlong ito, nakakaramdam ng iba-ibang karamdaman. Tapos sasabihin niyo, pag namatay ang tao, wala ng, wala ng parusa. Iwallahi, sabi ni Propeta sallallahu alaihi salam sallam, Udu'u hada, fa innahu al-an al. Pag nailibing natin ang mga kamag-anak Muslim, humingi kayo, sabi ng propeta, kayo na mga naglibing, humiling sa Allah, sabihin nyo, Ya Allah, sabituhu, Ya Allah, patatagin mo siya, Ya Allah, patawarin mo siya, gabayan mo, at makasagot siya ngayon sa mga katanungan dahil wallahi si Munkar at si Nakir ay nandyan at tatanungin niya itong alipin na ito. Alipin. Saan mo'y ginugulang oras sa ang buhay mo dito sa mundo. Audhu billahi minash rajim. Ang aya na sinabi ng Allah sa sa Quran, <coughs> ان الذين <سؤال> قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم تؤدون والله ما كاتبنا سक्षिهانكو نمنا سي عبيد sino may kakilala nyo si Ubay na isang tausug Naging estudyante ko dito sa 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 Rabwa. Naging estudyante ko rin siya sa sa Batha. Nag-aral ako ng ng Tauhid Islamic ng English sa Rabwa kaklasiko ko siya. Nung namatay siya, bro, nadatnan ko siguro mga isang oras, dalawang oras nung kamatay niya, hindi pa hindi pa hindi pa tinanggal yung ano dahil inaantay yung mga pulis yung mata niya nakatingin doon sa kanan. Bago dumating, tapos yung pinsan niya, uh, na, niya, sabi niya maski dumating ang mga pulips, pero gaganyanin ko na yung mata niya. Mga kapatid, pag namatay ang isang tao, lalabas ang kaluluha kung saan lalabas susundan ng mata mo. Alhamdulillah, magandang pangitain at lumabas sa kanan napakaganda ng pagmumuka ng kapatid natin na siya tanggapin ng Allah sa paraiso. Ito, saksi si Ismail, minsan lagi natin kasama. Walay sa bata, pag may mga program kami sa bata, lagi nagdadalayan ng mga pagkain. Dahil gustong-gusto niya na nagpapakain sa mga brothers. Minsan, bisdila na lang yan tatawag, Ustad, halika Ustad, kain tayo. Sabi ko, mag-reduce ka na, kain ka na naman ng kain. Sige lang, Ustad. Wallahi, wala kang marinig sa kanya na masama, bro. Namatay siya na saksi ako na insya Allah napatawad ng Allah. Dahil miso mga kapatid niya nagsaksi, hindi natin alam, nagpagawa ng masjid. Nakakahingit ang kamatay ng katulad niyo, nagpagawa ng masjid. Kasama ako at saksi nung naiilibing, hindi napahirap na yung palibing niya dahil sa oras na yun, Friday na tapos wala na tumulong yung mga kapatid natin sa embassy si na si Exandimar Ali Rasul sabi ko estudyante natin toto kailangan may libing agad napakadali na agad sa kinabukasan ng sabado which is yung iba na ililibing pitong araw ilang linggo ang dami nagdasal sa kanya diyan sa Al-Rajih nung nagdarasal kami sa Al-Rajih sabi ko sa sarili ko ano kaya ako rin baka dito rin ako mamamatay sa Riyadh ano nang mangyayari sa mga anak ko, sa pamilya ko? Ya Allah, mga kapatid, idha al mawt, Sabi ng Allah, sa, sa ayan na binata, binasa natin, Inna al-ladhina qalu rabbuna Allah, ya'ung um sila na nagsasabi na ang aming Diyos, ya ang Allah, Allahu Akbar, Allahumma shahid, fa'inna na naqulu anta rabbuna wa khaliquna. Ya Allah, Ikaw ang aming Panginoon, Ikaw ang aming Diyos. Hindi kami kailanman, Ya Allah, nagtatambal sa iyo. Hayaan kami na kami ay mamatay na nagsasabi ng La ilaha illallah. Allahumma amin, kulo amin mga kapatid. Amen. alay alayhimul malaika. Pag ikaw ay lalabas ang kaluluwa sa iyo, darating ang anghel. Sino? Kung ikaw ay kinalugdan ng Allah, mahal ng Allah, Mabuti ang mga gawain mo. Nagdarasal ka ng limang beses isang araw. Maski gaano kalamig, gustong gusto mo na nagdadasal ng fajr sa masjid. Allahu Akbar. Wallahi mga kabatid, buto ako, mahal kayo ng Allah, kayo na nagdarasal ng fajr sa masjid. Pangitain na totoong mahal ninyo ang Allah. Dahil ang mga taong mukhlis, ang mga tao na tunay na dalis, ay nakikita yan sa Fajr. Sasabihin sa kanila ng anghel, darating ang pinakamagandang nakita mo sa buong buhay mo na hindi mo nakita na kagandahang lalaki na anghel na may liwanag at walang pangamba sa'yo. Mga kapatid, pag namatay ang tao, alam nyo ba, natatakot. Kayo na mismo nagsabi, nakakatakot, di ba? Wallahi, nakakatakot. Maghahalo ang takot at lungkot. Tignan niyo ang sinabi na ginamit dito ng Allah. Tatanazalu alayhimul malaikah. Sila yaong mga sumasaksi na walang Diyos maliban sa Allah sa oras na sila ay mamamatay at lalabas ang kaluluwa. Darating ang anghel na pinakamaganda at maganda ang amoy. Sasabihin ng, Allah, ng anghel, Allah takhafu o alipin ng Allah wag kang matakot wag kang mangamba wallahi mga kapatid kung ikaw ay mamamatay at marinig mo yan subhanallah ano pang pangamba mo hindi mo na maisip na kawawa ang mga anak ko kawawa ang asawa ko kawawa ang nanay ko iiwanan ko marami akong hindi natapos hindi mas gusto mo na mamatay ka makasama mo ang Allah dahil dumating ang anghel na sinabi niya sa iyo na Allah takafu. Huwag kang matakot. Halipin ka ng Allah. Allah takafu wa la tahzanu. Huwag kang malungkot at mga mga kapatid, mga tao, minsan tatanungin mo, ayoko pa mamatay. Bakit? Yung anak ko, paano na sila mabubuhay? Hindi pa nakatapos yung isa walang trabaho, astagfirullah. Nakalimutan mo na mayroong Diyos, may Allah na siyang nag-aalaga sa kahit sino. Tapos ang kinatatakutan mo, wala siyang maiiwanan mo sila. Wala kang napundar, ilang taon buwan ka narito sa Saudi Arabia, wala kang napundar. Bro, nasa ng Allah, warrazzaku dhuquatil matin. Siya nagpapakain at nagpatutusto sa lahat. Anong ipangamba mo? Ipangamba mo ang sarili mo kung ikaw ay mamamatay sa oras na iyon na napatawad ka ba ng Allah at kinalugdan ka ng Allah? Sasabihin ng angel, wag kang matakot, wag kang mangamba, at wag kang malungkot. Nahnu awliya ukum kami ang mga mabubuti mong gawain. Wa sa biljan bil jannati allati kuntum tu'adun sabi nila ipababalita sa iyo ng iyong Panginoon na kinalugdan kanya at mahal kanya na ikaw ay bibiyayaan ng paraiso Allahu Akbar walay mga kapatid ang muslim na mamamatay gusto niyang mamatay Si Esther na nagsabi na natatakot ako mamatay. Kayo mga kapatid, tayo na natatakot mamatay. Maging mabuti ka sa Allah gawin mo ang lahat ng pag-uutos ng alat si Propeta Muhammad, wallahi gusto mong mamatay. Kasi ang mundo puno ng mga pagsubok, pigati, lungkot sa kamatayan para iso na ang iyong libingan. Para iso na bro ang iyong libingan. Ya Allah, tanggapin kami sa iyong paraiso. Allahumma amin. Ngayon, Sasabihin doon, wa abshiru bil jannati kuntum tu'adun. Napakabango, walang pangamba, walang takot. Katulad nung mamamatay si Propeta sallallahu alaihi wasallam dumating sa kanya ang anghel. Sabi ng anghel, ano, gusto mo pa daw na mabuhay? Sabi niya, bal rafiqil a'la. Gusto ko makasama ang aking Panginoon. Mga kapatid, ang tunay na Muslim ang tunay na matakutin at mananampalataya sa Allah at mabuti ang gawa kanyang gawain. Walang selot, galit at puot sa kanyang kapwa. Wala siyang kaaway. Wallahi, gustong-gusto niya na makapiling na ma mamatay dahil doon pa lang sa libingan niya, doon na ipapakita ng Allah ang kanyang paraiso. Anong pangambang mo? Ustad, anong mangyayari doon sa tao na siya ay hindi napatawad ng Allah? Waliya billah. Napakasamang gawain. Wallahi saksi ako. Nandito tayo ngayon sa musala, dito sa, sa musala ito. Kapagdasal natin ng isya. May nakita ako. Malayong kamag-anak. Noong siya ay namatay. Pumunta ako, sumasaksi ako. Hindi gaano siya, hindi siya nagdarasal masama ang ugal isang magulang. Wallahi nung nakita ko siya, hindi ko nak hindi ko nakilala ang isang magandang lalaki. Ang itim-itim. Ang puti niya bat umitim. Naging pangit ang mukha. May naaamoy akong mabaho, nakakatakot na tumabi. Ya Allah, pangitain na hindi napatawad ng Allah. Alam mo sa sabi ng isang anghel? Ya ayuhan nafs, o kruji min gada billah. o ikau na ikau na binigyan ng kaluluha lumabas ka sa poot at galit ng iyong panginon. Walay mga kapatid ang isang tao na hindi kinalugdan ng Allah, hindi mahal ng Allah, lalabas nahihirapan niya, mahir, nahihirapan siyang huminga. Nahihirapan lumabas ang kanyang kaluluha. Nagahalo, nakikita niya, sinampal ko, sinuntok ko, ninakaw ko ang kanyang lupain. Naging masama ako sa magulang ko, naging madamot ako sa nanay ko, minsan tumawag ito tapos hindi ko napansin. Mas nagusto ko ang kaibigan ko, asawa ko, lahat ng maiisip mo, wala kang maiisip na mabuti. Lahat masama na gawain mo ay maalala mo sa oras na ikaw ay mamamatay. Sasabihin sa iyo ng mga tao, sabi ng hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, laqiyu mautakum bila ilaha illallah, yung tao na siya ay mamamatay, ipaalala sa kanya at sabihin ng la ilaha illallah. Akala natin napakasimple. Mga pilosopo, sabi naman ni Propeta, pag namatay ka daw, bago ka mamatay, sabihin mo lang, la ilaha ilallah. O di pag namatay na ako, sasabihin ko, bago ako mamatay, la ilaha ilallah. Eh, wallahi, hindi mo kakayanin sabihin. Maliba na lamang kung sino ang bibigyan ng Allah ng habag at kanyang awa. Niminsan nga, hindi pa lumabas ang kaluluwa mo. Instead na magsabi ka ng la ilaha ilallah, sabi mo, Ay do, ay do, <laughs> ay do. Unsa ni, sana mamatay na ako. Astagfirullah. Di pa kasabot ko kad na niyan. Kaya di matero na. So kap ka sa getiro. Kung ano nararamdaman niya. Pag ang kaluluwa, mga kapatid, paglumabas lumabas ang kaluluwa, mayroong mga kitab na iliyin. Ang kitabul ul-iliyin, ang kasulatan ng mga tao na kinalugdan ng Allah na ipapasulat ang kanyang mga pangalan sa iliyin. Na isulat doon at sasabihin ng anghel, ibalik ang kanyang kaluluwa doon sa kanyang libingan at mabubuhay ka doon muli. Pero dahil kinalugdan ka ng Allah, darating si mungkar at si nakir, dito sa ulo mo, may nakabantay dito. Sino ang iyong salah? Ang iyong pagdarasal. Walay mga kapatid, bumunga. Ang pagdarasal mo ng limang beses isang araw, sasabi nila, Ops, huwag kang maingay. Anghel na mungkar na kir. Kung anong kapangyarihan mo sa libingan, mas may kapangyarihan kami dahil kami mismo ang kanyang naging ugnayan para sa Allah. Baka magising ang taong ito na kinalugdan ng Allah sa kaliwa sa kanan ang kanyang mga sadakat, ang kanyang zaka, ang kanyang mga gawaing mabuti. Hanggat ipapakita sa kanya ang isa sa mga pintuan ng kanyang paraiso. Walay mga kapatid, namatay ka? Akala mo nalungkot ka, natakot ka? Hindi. Nandoon na sa libingan mo ang iyong paraiso kaya ang sasabihin ng isang taong kinalugdan ng Allah, Ya Allah, akim sa'a. Allah, gawin mo na ang araw ng paghukom dahil gusto ko nang pumasok sa iyong paraiso. E paano naman yung namatay na siya hindi kinalugdan ng Allah? Abdulaziz, wallahi kasawi ang palad. Napakalubkot, napakadilim, parusa. Wallahi, nabanggit lang sa hadith. Darating si Mungkar, si Nakir, yung taong suwail, na hindi kinalugdan ng Allah at hindi mahal ng Allah, makasalanan doon sa kanyang libingan, mayroon siyang pamalo na ipapalo doon 70 years pa. Doon ilalagay doon sa pinakailalim ng lupa. Doon pa lang sa libingan, mayroon ng parusa. At ipapakita sa kanya ang pintuan ng kanyang imperno. At yun ang mas matindi. Mga kapatid, wallahi, kaya ko to sinasabi. Alam ko sa mga gabing ito, minsan gusto natin magpahinga. Ako minsan gusto ko rin magpahinga. Pero sabi ko dito kay Brother Ismail Ismail, sabi ng Allah, Wa Abu Darabaka Hataya Ya Muhammad, sambahin mo ang Allah hanggang dumating sa iyong kamatayan. Huwag mong sabihin mamaya na tinatamad ako, mayroon pa akong gagawin. Hindi mo alam, wallahi ngayon mamamatay ka. Isipin mo yon. At yan ang tunay na gamot natin sa panlaban natin. Itong pananaliksik ng kaalaman na ito, mga kapatid. Walang tunay na pinakamagandang sagrado na mabuting gawain ay katulad na pagtitipon nito. Ang mga kapatiran natin, mga sisters natin, mga brothers natin na patuloy na nanunood, wallahi, kung totoo kayo sa panunood nyo sa Islam, wallahi, mahal kayo ng Allah. May mga sisters, may mga brothers, buro, wallahi, umiiyak dahil gustong gusto nila naririnig nila ang Islam. Allahu Akbar. Masya Allah. Mahal ka ng Allah. Tayo nagsasakripisyo, gusto natin matulog, magpahinga, pero nandito tayo dahil sa pag-aaral. Bawat tainga mo, mata mo na nakinig dito, magsasaksi ito sa araw ng pagkukong. Ya Allah, tanggapin kami sa paraiso. Allahumma amin. Patawarin kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga kasalanan. Hindi ko alam kung bakit ko to nasabi ito tayo dapat suna at natapi ko ay ang kamatayan. Hindi ko alam kung sino na sa atin ang susunod sa kamatayan. Allah mga kapatid. Ang inihihiling ko lang sa inyo mga kapatid, kahit papano, kung mamatay man ako kahit sino sa atin, ay salin niyo ako sa inyong dua. Ganun lang yun. dua lang. Dahil ang mga nangamatay, wallahi, sila ang nangangailangan ng dua. Inaalala ko yung mga kapatiran natin na nangamatay, kahit, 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 kahit wala ko sa dasal. Ya Allah, patawarin mo si Abdul si Jamal Norbilla. Ya Allah, patawarin mo si Ahmad Habir. Allahu Akbar. Ya Allah, patawarin mo yung mga tunay na mga Muslim, mga ulama, mga mujahidin. Ya Allah, yung mga nangamatay dito sa Gaza, sa sa, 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 sa Syam tanggapin mo sila sa kanilang paraiso. Wallahi, paraiso ang mga taong naapi. Wallahi, paraiso ang mga bata na sila ay nangamatay na hindi man lang nila nasiyahan ang paglalaro na tunay na pagkabata doon pa lang sa kanilang libingan. Mahal sila ng Allah. Ano ang mundong ito, mga kapatid, sa araw ng pagukong? Walang-wala ang mundong ito. Dito sa mundo, natin makikita ang tunay na paggawa ng kabutihan. Mahalin mo lang ang kapwa mo para sa Allah. Wallahi, mamahalin ka ng Allah. Bilang panghuli, kaya sinasabi ko sa inyo, mga kapatid, gualang, ang kailangan natin, sa araw ng paghukom maari isa sa atin nasa imperno, maari sa paraiso. Tapos, sa paraiso ng Allah, pag kung sino ang nakapasok, isa sa atin nandoon, sasabi niya, ya Allah, andito yung Dati kasama ko sa ano sa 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 Sulay, sa Bitek, sa Rabwa. Sasabihin niya, sasabihin sa kanya, nandun siya sa imperno. Sasabihin niya, ya Allah. Sana man lang makapasok sa dito sa paraiso. Naging kaibigan ko yun, naging mabuti. Wallahi ang habag pagmamahal ng Allah. Isa ka lang alipin, nagkaroon ng habag at tawa sa kaibigan mo kunin mo na siya ngayon na papasukin mo sa paraiso. Yan ang hiniling natin mga kapatid sa pagkakapatiran na ito. Kahit papaano kung sino man makapasok sa atin ng paraiso, hilingin niya ang kanyang kapatid na makasama niya. Yan ang kagandahan ng Islam. Allahumma amin. Allahumma alak, laka la, wala kullu wa kullu wa wa atubu ilaik wa la hawla wa Ya Allah, mga kapatid, magpatawad ang bawat isa sa atin bago matulog, ano yung kinikimkim na galit, puot sa kanyang kapwa, mas gusto mo pa ba yun, matulo yun, o ang paraiso ng Allah? Sikretong pagpasok sa paraiso bago ka matulog, lahat ng taong sumama ang loob mo sa kanya, nainggit ka, sumama ang lahat, sabi mo, Ya Allah, pinatawad ko sila dahil para sa iyo, sa pagmamahal ko sa iyo sekreto na ikaw ay tao sa paraiso pag nagkaroon ka ng puso na dalisay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.